Kailan ko sa inyo nga ako, dugay na yun ko sa It's Global World. Eh dati, isa po na ko nga, It's World. Nagdala ako ng It's World. Pero, kaniadtong abroad ako sa Kuwait, from Qatar to Kuwait. Dito ako sa Kuwait, may member sa It's World. So, wala ko magdahon sa akong pag-uligikan sa gawas. Pag-uli din sa Pilipinas. Kaning It's Global World GUI 101, diri din ako matagpuan sa Surigao City. So wala ko kayo sa ako idala kung sa to sila. Tapos nakilala natin sila mama diri, sila papa ug mga kasamahan sa It's Global World. Mao nang ni-active ko sa GUI 101 kay Mandon pa. New millennium na. Mao din to, pagka-member ko diri, naghihimo ako ng chairman mo na sa Barangay Washington, ako yung dalaan na karoon nagkuan process pa. Tapos, i-appoint ako ni Mama as a regional director sa city, kauban sa regional director na si Miss Juliet L. Edioba. So, active ako ngayon ng Galiho, tungkol kay alipay ko dako na hawid ako ng position niya mao ni na wala ko grado o man sa tuto pinag-aralan na mahimo lang ko kanito sa direktor di ba di man tana ko magawat ani nga balaod kay lagi laliman kita regional director kano yo kay nahuman so pinaagi sa gahom sa Dios o sa ikaw nga usa ka espirituhanon murag ihatagan ka ng espiritu mo susunod sa iyong pag-isipan sa anong lawas na mingon nga, kaya mo yan bisag di ko makaya pero makayanan yan hinay-hinay lang mo lang so muna, pasalamat po ako na nagaliho ko ang It's Global World GUI 101 na mo din ginoon nga kalihukan sa tawag na balaod sa busa ang atong pagkahimuon maghimo lang dito ang makaroon. Kana lang dito ang himo. Atong ipangandun na ito na maabot ang atong ipangandun na magmalinaw na ang tubuong Pilipinas o ang tanang mga problema mahiibuman na ang kaharuhay sa atong pagtuyo. Ang tanang grasya na ang madyudin sa naso sa Pilipinas. Ug maura pa dili na ako tason kay Nelson maghimo ng storytelling para sa nakuha mga istorya ug daghang salamat sa tanan kanila. Ato pong pasuktion ang atong director si Ma'am Emma ko. Isa po siya sa karang salamat mga kapatid ay nakaabot kami dito sa inyong lugar. Malayo man ang malapit. Nakirapan namin dito makarating talaga. Kahit wala kami tulog, kaya masaya kami nakita kayo. Salamat din sa mga karanso. Karanso, salamat. Mga kapatid, ako po si Lilma po. Isa rin sa RD ng Surigao City. Ako po nagpasalamat sa mga sakupari si Madam Lina de la Flore. Ako nasayahan ako nakamita sa inyo kasi ngayon lang ako nakarating dito at sa nakita ko kayo na isama sa amin. Salamat. Salamat, sis. Okay, kapag may kauban diri, si Ronald. Si Ronald na nagpaparating sa inyo. Kaya si Ronald ang naging tulay para kami makasama at kami makasama din sa inyo. Kilala nila yan lahat. Sabi na kaila sa kuha. Lahat. Ikaw, dahil mang katabihan pero karong tabi na gito kayo. Bravo. Salamat ko sa mama at papa sa ila ha. Wala ko kay madam. Kay
buhat sa inyo ha. Huwag ginagawa na tapos, gusto ko nang umalis, bigla ako na may nagka-problema. Ginamit ko yung pangalan ko sa auto credit. Isang taon din yung may na tagal na babayaran. Pagalawa yung motor ko, hindi ko na buha ko yung alis ko lang sa lakan. Sayang naman naghihirapan ako yung isaan na tao. Salamat naman ako kasi Irene Williams. Nagpapasalamat ako dahil naniniwala din kayo sa akin. Sumasama kayo sa mission na ginagalaw ko ngayon. Maraming pong salamat. Ano naman ang hinahanap natin, yung mission na totoo, di ba? Ito na po yun. Napapasalamat ako kay Mama at saka kay Papa. At saka sa kapatid ko kasi siya yung nagpapakilala. Kung wala yung kapatid ko, hindi ko rin nakikilala yung si Mama. May tulay din. At saka ako din yung naglapit kay Madam at kay Mama at kay Papa. Ginala ko siya doon pero hindi naman natin naman. May tinago rin kami. Hindi ko na rin inaano. At ngayon ay malaya na ako kasi doon. Hindi ako malaya doon. Hindi ako malaya pagkagalaw. Alam namin yan. Totoo ko yun. Mag-chat kayo sa kanya, mag-reply ngayon. Dati hindi siya mag-reply. Kasi Ako lang ang re-reply niyan. sige na, salamat. Gandang na Kratson, maraming salamat sa mga kapatid namin at sa mga tubo natin. Tawag pa, yan si Sir Ronald. Palaban na ngayon. Okay, salamat na sa ninutin mong mensahe ano din sa ila na makarealize din sila na dito po lang ang natutuhanan. So marami kasing nagdadala na nakakuha lang sila ng idea, nag-create na rin sila. Tapos ang problema, nagmumulekta, which is wala naman silang kaparapan na yung pinagano'n, nagkakaroon lang silang pera. So hindi po yun maganda kasi nga, ang pinadala natin is divine government, hindi po yung gusto ng Diyos sa atin. So kaya tinutuwid natin ngayon, kaya tayo nandito upang tayo ay magkakaisa at kami inaakay po kayo namin na makasama po dito sa ating position from barangay, then province, municipal, and then province, din pataas na. So una-una po pagbuo ang barangay, kung sino po ang na-assign po doon na nagkaroon na ng ID, na mag-create din siya doon sa inyong grupo. So meron tayong 21 officers na mag-create sa isang barangay. So after that, pwede nyo i-submit para maano namin doon sa Surigao na magkaroon din kayo ng ID. Yes, kung sino yung halimbawa, may nauna kayo na barangay, may naman chairman ng ano, doon na po ang mga member, magpapamember, kung saan siya nabilong na barangay. So yun po yung ano natin. And then ang barangay, ang makipag-coordinate doon po yun sa inyong barangay, ano, sa pinaka-director na meron naman silang director 1, 2, 3, and 4. So yun po yung pwede yung i-coordinate and yun po sa pinaka-regional director para hindi na kayo na isa na lang ang pupunta para maghatid sa inyo mga 4. So ganun lang siguro. So yun po, kung ilan ka-barangay dito, hopefully sana mabuo nyo para may process natin, may deliver natin ang sabay-sabay. Okay, tayo lang yung nantay. Pero kumbaga, yun ang sinasabi kanina ni Ma'am Jackie, yung nandun sa libro na pula, yung po yung 2004 na transmission order, yung po yun ang iswap. So halimbawa, kayo ay napuuna, mayroon na kayo dito, so kayo na po ang ilalagay. Hindi na po yung nandun sa transmission order. So halimbawa, hindi kayo nabuo, automatically, yun po yung ang iswap.
noong 2005. 2004, 2005 na nailik. Yung po silang aniswa. Pero pag kayo ay nakabuo dito, yung po yung inyo ang ilalagay. Doon po magkakaroon po kayo ng transmission order na maaprubahan doon po sa taas na doon po dadaloy na din sa inyo. So una-una, magkaroon kayo ng requirements sa bawat isa na magiging opisyalis, yun po yung barangay clearance, siguro na pala sa inyo. And then barangay clearance, police clearance, NBI clearance, and then birth certificate, and then po yung inyong biodata, o yung po yung pinipilapan nyo. Yun po yung siyang requirements natin para po maiano natin doon sa system na makikita nyo talaga na kayo ay officer. So yun po yun siya. Wala po tayong discrimination kung ano man ang natapos mo or hindi ka man nakapagtapos o ano man ang ano nyo, pero ikaw ay willing. Kasi ang hinahanap natin dito, yung pong katuwang na talagang mayroon siyang eagerness na magiging opisyal. So hindi po natin inaano yung tao na sa bantay kasi ito na po yun. Kung sulong na tayo, tuloy-tuloy na po yun. Yun po yung mission and vision natin. Ito po yung mission and vision. Babasahin ko lang yung mission and vision natin. So yung mission natin, a just human society where truth, justice, stability. No, ito po yung vision na vision. A just human society where truth, justice, stability, and sustainable progress prevails. So ito po yung ating vision. And then, ang mission po natin ay empowering our countrymen to be catalyst for the development and stability of a just human society where truth, justice, stability, and sustainable progress are achieved. And then meron tayong mga goals and objectives to initiate and promote healthy and harmonious relationships among the members by developing the civic, spiritual, social, and cultural awareness and consciousness of its members. Number 2, to act as an intermediary with the different government agencies tasked with the delivery of basic necessities and services to the community. To seek the assistance and guidance of government and private institutions necessary to achieve the full realization of the group's objectives. To organize and undertake workshops for livelihood projects and other socio-economic activities for the benefit of the members as well as the community. To advocate for environmental conservation and implement projects and activities related to climate change, adaptation, and mitigation. To equip and mobilize its members to become legitimate community civilian volunteers and serve as monitoring agents fighting against crimes such as violence against women and children, drug addiction, human rights abuses, juvenile delinquencies, graft and corruption, and insurgencies. To assess law enforcement agencies in the monitoring and conduct of legitimate investigations of crimes and illegal activities in the local communities. To ensure community peace, order, and stability that lead towards holistic to community development and progress. To do and perform all other acts and dates as may be necessary, convenient, and appropriate for the accomplishment of the foregoing purposes, provided that it will coordinate with the proper government agency. So marami po tayong ano dito, pwede natin ito isi-xerox para i-forward na rin sa inyo. And then mayroon tayong mga activities which is ginagawa na namin sa Surigao. Makikita nyo, mayroon tayong youth
YouTube channel, makikita nyo. Mag-subscribe kayo doon. Everyday, mayroon tayo makikita na mga activity na makikita nyo sa YouTube. Dito pa, strategies, formulate and implement programs, projects, activities, and services related to the following areas: provision of human development, security and protection, provision of basic necessities such as food production, shelter, water, power, secure recognition through accreditation with concerned national government agencies and private institutions to be able to attain good working relationships and assistance for the benefit of the organization's members. To equip each members to become productive through the provision of livelihood, projects, trainings, seminars, and workshops. To operate income-generating projects that will support the whole operations of the organization. To implement projects and activities related to the conservation of the environment and addressing climate change, which is a global issue. To appoint, train, and deploy monitoring group that will coordinate with the law enforcement agencies to monitor and investigate criminal and other illegal activities in the local communities. To become members of the created special bodies of the local government units related to community development, peace and order, health, tourism, culture, and the arts. Yung program natin, social development, protection, and security. Program Kapwa Kalinga sa Bagong Pilipinas. Culture and the arts development and promotions. Program Sining and Kultura sa Bagong Pilipinas. Enterprise development and economic progress. Program Tulong Pagkabuhayan para sa Kaunlaran. Environmental conservation and protection. Program Agri-Kalikasan, Daan Tungo sa Kabuhayan at Kaunlaran. Social responsibility for peace and stability. Program Bantay, Kapayapaan at Kaayusan sa Bagong Pilipinas. And then meron din tayong projects like training, business skills training, health and diagnostic center, TV equipment motor pool, cultural and convention center, marketable products made from recycled materials. Then activities like medical mission, feeding program for the malnourished children, tree planting, forest rehabilitation, coastal cleanup, shoes and trade fairs. Then services, financial emergency assistance, scholarship grants, relief assistance during calamities, and then crime watch. So yun po yung ano natin na naman dito sa ating program. Pasir, ano na lang natin to. O kaya pilan nyo na lang. Wala kasi ano, yung director 2, director 1. 1, 2, 3, 4. Pwede nyo picturean to para ipakita nyo po doon sa mga tao na makukuha nyo na magiging kasama nyo sa opisyalis. Para alam nila kung ano yung magiging vision and mission natin. Okay, ma? Ito ang sinasabi na siumas buon. Masakit talaga ang ngipin ko kaya siumas buon. Namaray yata yung ngipin ko. So, ito yung mga ano natin, mamaya, pagdating ni Abi, na tayo, kayo mga opisyalis, so magkaroon tayo ng pag-meeting. Ayun yung hindi pa gusto mag-ID, madala namin ang inyong biodata para malaman namin saan ang posisyon ninyo ilagay.
kung kayo ba ay makakulit sa barangay chairman o member lang ba. Dahil nandito na, anuhin na lang ninyo, samantalahin na ba? Para madala namin ang inyong biodata na a-applyan. Mukhang kunti lang tayo, pero dadami tayo. Pag dumami tayo, hindi na tayo magkitaan kasi malayo ako tuwa sa stage. Kamo nasa baba. Eh pag lumapit kayo sa akin, sabihin ng gwardiya, "Hops, bawal." Ngayon wala pang bawal. Pwede pa akong iibigin. Ibigin ninyo ako bilang ina. Ngayon kung sino yung mag-fill up, mag-fill up kayo. Magpa-member lang kayo sa maliit na ID yung sa Quintal. Kung gusto niyo maging opisyalis kasi dalawa yun, para mayroon kayong posisyon. Kasi kung naplastar kayo lahat, hindi man kayo maplastar, iplastar pa rin. Paplastar pa rin natin yon. Ang diferensya, sino yung nakaupo ng 2004, yun ang upo is swap. Eh wala kayo kasi hindi kumpleto ang inyong pagka-opisyalis. Na-swap yun, yung lokal. Pag swap noon, 4 years lang naman service, mag-retire sila, pensioner sila. Kayo yung nauna, mauulahi kayo, so you are behind sa inyong posisyon. Kaya, yung mga opisyalis, kailangan mayroon yung kasama doon sa church kasi sayang. Ang sayang ang pagkakataon. Eh, sino ba yung region, Director 1, RD1? O, halika diri, anak. Eh, ikaw na po ang magmensahe. Sa sekretary. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Katawang ko umanisa pendua-dua. Pero nagpunangtan mo rin yan. Nagpunangtan mo rin niya ipakatabang sa ilpan. Di tanong ang pagitungan ni previous ang solino na pantanukan niya kay patabang sa ilpan. Di tanong dua-dua. Anyway, last din mami niya akwana. Actually, sa province, under kay Dr. Pilot Ticulano Jr., konti na lang makompleto na yan. Yung ibang filled up na yung form, sasubmit ko sa inyo with payments na. Pero yung iba, papadala ko na rin yung form, pero tulad na lang yung ko lang, gaya na yung ginawa natin. Meron din nagpa-member na with payments na rin. So, ang member is 700. May pa-member ka nubo na pinugatos. Sa timambo ID to ka manota. Wait, dito katawa na makuha din din to, mabagal din din. Maka-change ka nun sa currency nambay Quintal Mania na di ka nun mamasa, no? Kung gamitin no, ID yan. Kasi yung relation kanina, mama, is hindi nila masyadong naiintindihan. So kaya pinaan sa kanila. Kasi karamihan at dito,